Hello, hello mga kachapsoy. So, kahapon nag-vlog po tayo sa bisperas ng aming fiesta dito sa aming barangay. Ngayon naman po, ngayon naman po mga kachapsoy, maglilibot ulit tayo para naman sa ano na ang tawag ngayon? Sa kaadlawan. Sa araw na mismo ng fiesta. So, watch out mga kachapsoy. Tara, Bibi. So, ayun mga kachapsoy, yan lang yung mga bisita namin ho. Yan. Yan lang na dalawa kasi bawal ka nga kasi ayan oh. Yung kuya ko at saka yung kapatid ko. At yan yung mga bisita ko. Yan, na magnanay. Huwag kayong mag-alala mga kachapsoy, hindi yan maputos. Huwag kayong mag-alala mga kachapsoy, hindi yan maputos. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Ngayon po ay araw po ng fiesta dito sa amin sa Barangay Magsaysay at maglilibot po tayo sa buong barangay kung ano po yung mga kaganapan, kung marami po mga bisita. Hello mga kachapsoy. Mag-hi ka naman sa mga kachapsoy natin dyan. Yan! Han! Binata yan mga kachapsoy. Binatang ama. Hello mga kachapsoy. Mag-subscribe kayo sa Maestro Waray ha? Naka-video pa naman kayo dito. Maestro Waray. Yan. So ayun. Hala, mas magaling pa sila sa akin. So ayun, nandito po kami ngayon sa bahay ng pinakamagaling na kagawad ng Barangay Magsaysay. Ayan oh. So ayun mga kachapsoy, o Tamba, nandito na kami sa bahay ng nanay mo. O Tamba, nandito na kami sa bahay ng nanay mo. So ayun mga kachapsoy, uwi na kami. Punta muna kami dito sa kusina nila. So ayun mga kachapsoy, ang dami pong handa. Wow! May palitsyon. May palitsyon po ang ermana. Ayan, Tamba, no? Yan yung napabayaan mo. Testigos ako sa paglitsyon yan. Mag-hi ka muna. Mag-hi ka muna para sa mga anak mo yan. Ayaw mga kachapsoy. Kamel, mag-hi ka naman dyan sa mga kachapsoy natin. Sa mga shoota mo, Kamel. Thank you. Ito yung simbahan mga kachapsoy. Ayan yung plaza. Ayan yung kachapsoy. Ayan mga kachapsoy. Maglakad-lakad tayo. Welcome to my vlog. Yan, mga kachapsoy. So ayun mga kachapsoy, oh. Ang tahimik, wala pong mga kabisibisita. Wala pa talaga kasi po bawal po eh. Wala pong kantahan, wala pong inuman. Sa bahay nga yung mga tao ang ginagawa lang pagkatapos sa bahay ng pagkatapos ng mga bisita kumain, ang ginawa lang nanalangin. Ayun, nagrosaryo sila. Hindi po sa totoo lang kasi dapat po sundin talaga yung health protocol. So ayun po, iwas-iwas pa tayo sa ayan yun, sila may Bilma oh, mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy. Mga kachapsoy. Punta natin yung mga ibang bahay na hindi ko napuntahan kahapon. Punta tayo dito kay Ate Wilma. So ayun mga kachapsoy, punta kami dito kay Ate Wilma. Hello mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy. Dahil bawal pang bisita, ang bisita nila dalawa lang. So Ate Wilma, mag-hi ka naman sa mga kachapsoy natin. Baka may gusto kang i-shoutout, yung asawa mo i-shoutout mo na. Shoutout na pala kay
Sino? Ayusin mo kung sino yung shoutout mo. Basta shoutout daw sa asawa niya. Ano yung magic word? Wara. Ayan, oh, mag-hi ka naman sa mga kachapsoy natin. Huwag ka nang mahiya kasi may ebidensya na to. Hindi ka na makakatakas. Sayang po. Ate Wilma, pasilip ako ng handa mo ha. Kasi po, ayan yung handa ng takbuhan sa kusina. Ayun, si Ate Wilma oh. Tapos may umiiyak sa gilid. Ayun mga kachapsoy oh. Ang ganda. So ayun po mga kachapsoy. Dito sila Ate Wilma, simple lang po yung handa nila. Tapos wala po silang bisita kasi sumusunod po sila sa health protocol. Oo. Ha? Sa bahay, sir, sa bahay namin. Oo, basta wag mo na akong ungabin. Thank you Ate Wilma. Thank you mga kachapsoy. Tara. So, ngayon mga kachapsoy, punta naman tayo dito sa uncle ko. Naunsyami kami dito. ang naiwan lang sa kanilang bahay sa uncle ko. Ang naiwan lang po mga kachapsoy sa bahay ng uncle ko ay bibi lang po. Ito po yung bibi oh. Wow, ang laki baby niyan. Hindi, baby lang po yung pangalan niya pero malaki po talaga siya. Dalaga na po siya talaga. Baby, thank you. Magbabay ka naman sa mga kachapsoy, bibi lang na. Baby, isa lang. Oh, baby, ayun, magbababay na si baby. So, ayun, thank you. Ayan, mga kachapsoy, nandito po yung uncle ko. Mag-hi ka muna sa mga kachapsoy, papay. Yan. Hello po mga kachapsoy, nandito po kami sa bagong tindahan ng aking uncle. Ayun po yung may-ari. At yung tindera mga kachapsoy, watch out mga kachapsoy. Ayan ang tindera, napakaganda. Napakaganda ng papa kasi ang unang pinansalubong sa atin mga kachapsoy. Chapsoy, nandito na mga kachapsoy ang ating tindera, chapsoy. Hello mga kachapsoy. Oh, mag-hi naman kayo dyan sa mga kachapsoy. Hello mga kachapsoy. Ano daw na chapsoy? Utan? Ano pa nga ba? Hala, mga kachapsoy, sila po dito ay isang pamilya lang po. Hindi po sila tumatanggap ng mga bisita kasi nga po bawal. Kaya Ito, nakalive ito. Una nito siya. Oo, nakalive din eh. Nakalive ito. Oo, nakalive din eh. Hello mga kachapsoy. Hi, baka gusto ninyong i-shoutout yung mga anak ninyo sa kabilang ibayo. Sige, shoutout ninyo. Hello. Yan mga kachapsoy, ang ganda-ganda ng bahay ng ng pinsan ko. Grabe. Kahit yung akin yung ano lang yun, yan nabubong. Kahit yung akin, yung ano lang yun, yan nabubong, mga kachapsoy. Ano ba yan? So, hello, shout out. Mag-hi naman kayo sa mga kachapsoy natin. Hello, thank you. Naglilibot kami. Oo, wala kaming bisita sa bahay eh. Ang pista. Ang pista'y masaya sa may mga pera. Doon naman sa wala ay kakaba-kaba. Ang laban sa mesa ay sangkisap mata. Mapalingon ka lang. Pagharap mo'y ubos na. Kulang ang isang baboy na iyong panghanda. Bukod sa pagkain ay may pabalot pa kapag nagkamali at napapasama.
ang kutsara at tinidor ay ibubulsa pa ang pista.